unboxing na naman tayo. Pakita ko sa inyo yung ingco air washing gun na nabili ko dito sa amin. Sa halaga ng 455 pesos. Pagdating dito sa bahay, tinignan ko yung carton kasi hindi ko binuksan na doon sa binigyan ko. Nakita ko dito sa carton, 2 pieces box. Yan. Napaisip ako kung bakit 2 pieces sa isang box. Jadi dali-dali ko binuksan. Tingnan ko. Pagkakita ko ng ganun, oh my God! Wow! Sabi ko, dalawa. Swerte ko. Pag sa Shopee, 340, isang piraso lang. Dito, dalawang piraso na. Sa 255. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ito yun. Air washing gun, engine bay. Isa. Dalawa. Tapos, meron pang kasama dyan para sa dito sa air hose connection. Depende sa inyong quick release. Tapos, meron siyang manual. Ito yung resibo niya. 455 air washing gun. Nabili ko dito sa Lens sa Kalibo. Yung nakalagay dito is at 750cc aluminum cap, tapos yung haba ng pinaka dito niya 215 mm. Kaya kapag may malapit sa inyo ng ingco, doon na lang kayo bumili. Huwag na doon sa Shopee dahil mapamahal kayo. Yan. Sa mga online. Yan. Pakita ko sa inyo. Talagang dalawa talaga dito siya. Hindi lang isa. Kaya nag-search ako dito sa Shopee. Talagang isa lang. Sa halaga ng 340, tapos yung shipping fee pa. Maglilinis kasi ako ng engine bay. DIY yun. Ayos naman yung loob. Tapos pag kung may depekto pa, pwede mo may balik sa kanila dahil malapit ang binilan mo. Sari ang laman ng bahay. Kung magalit na lang kapatid na nahanap.
Iba-ibang klase. Ayan. Kaya, papakita ko sa inyo yung quick release ko na nakakabagay dito. Ito, tatanggalin ko to. Ayan, tatanggalin ko yun. Ito.
Susubukan siya sa tubig. Ito. Yun. Kaya hindi talaga kailangan isagad. Yan, may kunting bata pa siya. Ganito ba talaga to siya? Seriously, what the fuck are you doing? Ano? Matulo. Paano kung nagmagal ka? Ganito talaga to siya?